Huli, dali. Punta, lakad, dali. Boss, huli, may huli. Oh, dalawa. Meron pa. Ano pa? Una ka. Saan? Saan? Meron. Dalawa. Dalawa. Ano yun? Sigarilyo. Ay, ibang anong klaseng ibon yan? Ning, manok. Ano yan? Ay? Sa mga kapare ko, ayan, kanina nangaso tayo, bigo tayo. Try natin magpandaw naman ng mga bitag-bitag na gawa lamang ni Kernel. Siyempre, tatlo lang kami ni Christoph. at ang lulambot ng busis. Gutom na gutom pa yata. At ang inyong lingkod, di pare ko eh. So tara, punta natin yung bitag ni Kernel. Baka sakaling may huli. Yan, kasi mahilig-hilig itong magbitag-bitag. Ayan. Shoutout po kay Ma'am Trixie sa Trixie niyan Fanatics. Sa sponsor ng aming uniform. Ayan. So tatlo kaming lahat. Pandaw ng bitag. Baka sakali dito aswertehin tayo sa bitag na gawa ni Kernel. Ito guys ay pang ibon lang. Nasaan ba si Galdi? Saldi. Tara Saldi boy. Ayan po humabol si Dags. Titingnan natin ang bitag ni Kernel kung may tiyalang. Pag may tiyalang yan, di tayo bigo. Pag may salang yun at pupugutan natin. Sana may tiyalang 5 kiloin. Malapit na. Malapit na tayo. Ano ron? May ilang bitag. May huli. Huli, dali. Punta, lakad, dali. Boss, huli, may huli. Oh, dalawa. Meron pa. Ano pa? Una ka. Saan? Saan? Meron. Dalawa. Dalawa. Ano yun? Sigarilyo. Ay, ibang anong klaseng ibon yan? Ning, manok. Ano yan? Ay. Magkatabi? Ano? Ilan yung bitag mo yan? 3. May isa pa umaig kasang kasapuit. Madali. Naisip. Galing ah. So guys, ang klaseng bitag ko. Ba't na dito yan nagpunta? Ay nga ito. Ay dito lang. Dami mo palang bitag. Daanan pala ito. Marami kang bitag dito. Ayan, dalawa guys. Oh. Ay, nakapicture tayo ng tamo. Ba't may dugo yan? Yan, ito yun. Hmm? Dalawa na silo. Dalawahan? Isa lang? Pang 22 na huli na ito. Hmm? 22. Anong masasabi mo, Dags? Okay po, okay. Okay. Oh, din. Daanan pala yun. Ayan pala ang kaibahan ng bang. Ito guys, magkaibang ibon to ha. Yung isa ay, ano yung isang yan? Banhak. Yun ang tikling. Ara, puputulin na po. Putulin ang tamsi. Ay, tikling nga. Ang galing yung isa. Ano? Ayos. Wow, dalawa. Ano? Pedro, ano masasabi mo? Okay. Okay. Ayos yan. Turo mga pagkabit. So guys, ganito magkabit ng bitag ng ito, itong nakahuli na to, ito yung pagkakabit niyan. I-ano mo nga, pakita mo nga sa amin kung paano magkabit ng bitag ng mga ganyang ibon. Kita mo. Oh. Dami ka na nahuli dito, Kernel. Nahuli ka dito yung bayango. Ano yung labuyo, nakahuli labuyo. Dito? Ayan guys, ganitong magawa ng
Kakabit niya ulit yung ano, kasi nag-umigkas na. Mali. Dari. Wala man lang pain yung ganyan. Wala, di yung pinapain. So ganyan lang yan guys. Isang nylon. Kapan daw natin. Ang alin? Yan. So ayun na, ginawa na yung nandun. Ayos na yung nandyan. Doon tayo. Ano? Doon na. Tingnan natin isa. Ayun. Tara. Guys, may ulam na si Kernel. Kernel, lutuin mo na yung Kernel. Diyan ay pwede lang pang ulam. So, and guys, kung bago lang kayo sa channel namin, don't forget to click subscribe and notification bell button for more videos. Bye-bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.